Welcome back again to my channel. This is Justice on Vlogs here again. Kamusta pa rin lahat? And I hope nasa mabuti po kayong kalagayan. So guys, it's been long time po na hindi po nakapag-upload ng video si Jazz. Kasi nga po dahil sa pandemic na ito. Ayun. So, instead na paghanap tayo ng makapag-upload ng video, much better to be, kalma-kalma muna and tingnan natin kung paano tayo makatulong sa maabutan natin ng tulong. Ayun. So, sa video to, papakita ko sa inyo yung binili kong hair straightener. Ayun. So, first time lang po ako na magagamit nito and dahil nga humahaba yung hair ko, ayun, so, and lagi ako nagpupusod, ayun, so, kakaligo ko lang by the way, ayun, so, natural po yung buhok ko and I never, hindi pa ako nagpaparebam talaga, so, itry po natin to. Itong brand na to is very, mas maganda na ito yung bilhin nyo kasi kompleto siya. Ayun, so, gusto nyo na bang makita ang aking biniling hair straightener? Ayun, so, I hope, kung gusto niyo bumili ng ganitong yung pang hair straightener, mas maganda ito yung brand na bibili niyo. Ayun. So, we'll start. Okay, ito yung binili ko po. Actually, in-order ko ito sa pinsan ko. Ayun, so, ito na siya. So, unboxing natin. Ito po. So, hindi po, sponsor. Hindi to sponsor. Ayun, so, Remington. Ayun, so, makikita nyo siya. Ang nakalagay, Keratin Therapy Pro Straightener. Up to 57% more protection. Ayun, so, ito yung mga 230 degrees heat. Ayan yung sa pag sinaksak nyo siya. Advanced keratin ceramic. Exclusive heat protection sensor. Ayan, so up to 57% more protection siya. Ayan, so nakalagay dito is standard ceramic Remington straightener, not a hair treatment. Hindi to hair treatment ha. Hair straightener siya. Straightener. Ayun, nabubulol ako. Ayan, so hindi ko maintindihan yung nakasulat dito. Ayan, so heat resistant matte and pouch. Last may pouch siya? Oh, really? Ayan, so titignan natin. Bubuksan natin. We will open it. Actually, hindi ko pa siya na-open guys. Sealed pa siya. Sealed pa siya. So, ititry natin sa buhok ko kasi bagong ligo nga ako. Ito. Pupunitin ko na siya. Ayun, salamat sa pinsan ko, Nini Ramos. Ayun, so, gusto niya mag-order dito sa Israel. Sa Israel. Oh, may libre talaga pala siyang pouch. Ito yung sabi ng pouch. So, meron siyang brochure. Here. So, paano siya gamitin? May brochure siya. Sige. Ayusin natin ka. Yan, so may brochure siya. So, yun. Hindi ko maintindihan yung brochure. Ayun, and then, we will open it. Nakasil pa talaga siya, guys. Meron siyang pouch. Yun, pouch. Nalalagyan. Dala na, buksan na natin yung pouch. Oh, we'll open the pouch! Yun, ang ganda, guys. So, ilalagyan natin siya. Oh, cute. Cute niya. Oh, cute. Sa pouch na lalagyan na. Galing. So, yun. Okay. Steve. Ayan, so may pouch siya. Tingnan ito. Okay, ito yung plastic niya. Okay. Then we will open it. Ito siya. May brochure. Ito pa yung brochure niya. May papel talaga siya. Yun. Ito yung brochure niya kung paano. It's English actually. Tsaka ibang sulat. And here na siya! Here na siya, guys! Yan, so, we'll open it. So, nakakatakan ba buksan? Ay, maingat talaga, Jess. Yan. Yan na siya. First time ko nagkaroon ng sarili ganito, promise. Ayan, so, yun na siya. Meron ito yung plug-in niya, saksakan. Sa mga gumagamit ng hair. Ang hair straightener, ayan. Tingnan niya. Yan. So, yan. So, yan. Ayan, so, yun. Tingnan niyo yung niya, guys. Maliwanag. Yun. So, we will try, guys. Try natin. Kunin ko ang ating saglit ha, ito-try natin siya. Try natin. Saksak ko. Kuha lang ako ng extension. Saglit. Hi, Miriam. Sorry. So, here we are. So, try natin yung tingin hair ko, guys.
Kumukulot na siya. So, this is my first time na it's really mine. Lang siya. So, sinaksak ko na. Mhm. Guys, ang naka ano siya, digital display. Meron nakalagay na 230, 550, 500, 180, 160. 230 ang pinaka ano. Yung hit niya siguro. So, may ilaw siya guys. Nakalock siya. So, paano natin i-on? Ano ba ito i-on? Ay, ito pala. Yan. Kung lessen ang heat, itaas ang heat. And ito yung turn on niya. Ayan. Naka 500. Di ba pwede? 180 muna natin siya. Ah! Mainit! Putik ang init agad! Putik, mainit agad. So, guys, be careful na gumamit ng ganito, ha? Ibaba natin ng 160 muna. 160. Umiinit agad siya. So, we will try. Pasa pa yung buhok ko konti. So, wow. Wow! Ang init agad. Tingnan nyo, oh! Managad siya. Isang ano ko pa lang. Mahaba na nga yung hair ko. Haba pa lalo. My goodness. Wow! Ang bilis niya. Sama na lang. Awit. Awit. Ayan. Be careful guys. Huwag niyo mahawakan yung dito. Mainit yung may brown part. So guys, super. Grabe ang haba na. Lalong humaba yung hair guys. Yung iba gumagamit ng suklay. Eh, tinatamad ako. Di ako nagsusuklay actually. So, yan. Di ako mahilig suklay. So guys, ang ganda niya. Promise. Nasabit kasi nagsusuklay eh. Ayan. So, kapatamaran ko talaga, no? Hindi to hair, treatment ha. This is only hair straightener. And, take that! 160 lang yung inano ko, 160 lang. Hindi ako nag-max. Kasi ang init na talaga niya. Yan guys, sinan niya siya, oh. Kumintab yung buhok ko. So, ayun na nga. So, lalo humabang hair ko. Isang ano lang yung pahit, oh. Straight agad siya, hawit. Hindi kasi ako nag-supply, kaya ayun, kamay ko na muna. So, tingnan natin sa dulo. So, ayun na nga, straight yung buhok ko. Ang cute. Ang bilis niyo. Ito na siya. Straight na yung buhok ko, guys. So, ito na yung hair ko. Lalo siyang humaba. Lalong humaba yung hair ko. Ito na siya. Straight na yung buhok ko, guys. So, ito na yung hair ko. Lalo siyang humaba. Lalong humaba yung hair ko. Ayan, so lalo nga siyang humaba. Ayan, so continue na lang. Thank you so much sa panonood. Ayan, so lagi sinasabi ni Diyos, mag-ingat po lagi. Ayan, so peace and happiness lang po. Bye-bye. Mwah. Keep safe guys. God bless.